sa Gabi Nag-Ri-Ride, sa Gabi Nag-Vlo-Vlog. Cake miss po. May liquor ban pa rin dito sa loob. Sarado pa rin. Juice pa lang ang mabibili natin ngayon dito. Uy, bigat. Saan din natin natin matamaan itong bigat dito. 400 pa naman. Sa likod. Oops. Okay. Okay. Going back. Start. Madali tayo natapos sa grocery stage. Levels whatever. Nalaglag sa bangin. Okay, kailangan natin this time of the GCQ na natin GCQ rin eh. Pero mabilis siyang umakyat sa ECQ. The next level lockdown. Parang level number 1 lockdown, naging level 2 level 2. Level 2. Lasang-basang naging level 3 lockdown. Ngayon, balik ulit sa level 1. Ganun. Level 1 lockdown. Yeah, bye. Pa-signal pa rin ako. Na-observe natin kanina, no? Marami rin nag-save bukas ang Jollibee bukas na. At miraculously, yung papasok ng grocery, shield on. Tada! Wala ka ng pila. So, maaga-aga ngayon tayong aga tayo nakalabas. Yeah! Natapos agad ang ating grocery stage. Ito ko sa libak. Marami nang nag-ano ang mga motorcycle, diba? Yep. Ito tayo. Pabalik tayo sa bukid na malawak. Bukid na malawak. Kung saan lahat ng kalabaw ay nagsisigalaan na. Baka pala, baka. Marami palang baka. Hindi pala kalabaw. Wala na yung kalabaw. Wala. This is a black vlog. Kung saan wala. Ay, dapat dun tayo umikot, no? Pati ako nasasanay na right turn agad. Dapat nilorotonda natin, no? Dapat gumanon pala ako. 1 kilometer. Oh, sakyan. Slowly but surely. Mabuti kang daan. Mabuti kang daan natin. Alright. Overtake ka? Porque ano ka? Honda Civic? Nah! Yan Honda Civic. Nah! Kasi plate number nyo. Nah! Ginawang parking dito Alright. Yes! Lockdown period. Okay itong ganitong kataas ng camera ko. Kasi para siyang ang tag lang, side mirror. Front facing camera tayo. Dito kayo. Kika tayo. Stig, di ba? Parang feeling ko maluwag-luwag na yung ginagawa na nila, di ba? Ay! Yababay! Naglalapit-lapit tayo maging bumalik-balik sa normalities. Sana okay na. Diba? Bye-bye! Got to go! Jingling! Itakbo ko, normal na mabilis. Ay, yapapay.
Hindi abnormal na mabilis. Yun na pala pinagkaiba. Hindi rin pala bumagal. Wala tayong topic. We're just having fun and enjoying ano yung putek. And the riding experience. Ganun lagi. Yung feeling. Kahit sandali lang, ride pa rin yan. Basta sumukay ka sa motor. Kahit nag-grocery ka lang, nakapalabas ka, nakamotor ka. Small things you must appreciate. Kuya, di ko na ma-recognize kung sino yung guard na natin nakatakot yung mukha. yung pala, kawatan na pala. Na underseas na yung subdivision natin. Feel lang. Right. Going back to home base. CR muna tayo. Wala na CR sa labas. So, sa lockdown nag-vlog, sa lockdown nag-Ri-Ride. Yeah. Getting happy days. Sana happy days na. Tuloy-tuloy na. Wala nang second wave, wala nang third wave. Yun na yun. Last na yun. We're going back to home, going back to office, going back. Sing back. Chicken do. Hey. Alright. Yeah. Tang-tanga lang. There goes the delivery. Wherever. Sa grocery stage.